Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Welcome po dito sa Katipunan Channel, Talakayan Bayan, RJ Javellana po. Butch Valdes po ng KDP. Titos Valdes po, Philippine LaRouche Society. Good evening. Matayo po ang aking balahibo habang pinakikinggan natin yung awitin na yan. Bagamat matagal na po itong nilikha ng mga patriotikong mga awit, ito po ay napapanahon ang awitin na ito. At inialay po natin ang kanta na yan para sa lahat ng mga nasa front lines ngayon. Lalong-lalo na po, sumasaludo po ang Katipunan Demokratikong Pilipino sa ating mga doktor, sa ating mga health workers, kahit wala po silang mga sasakyan na magamit pa uwi at papunta ng ospital dahil nga po nagkaroon na ng tinatawag na yung deklarasyon kagabi ng ating presidente ay isinara na po ang buong Luzon. At kanina lamang, Professor Butch and kapatid na Itos ay nagdeklara na rin ang ating Pangulo ng isang bagong pahayag. Ito yung National State of Calamity. Yun nga po, bigla pong nagulat ako nung nagbigyan ng ganitong deklarasyon, National State of Calamity. At siyempre, ang unang-unang katanungan, ano po ba ang diferensya nitong National State of Calamity at dito sa mga mas maagang pahayag po ng ating Pangulo? Siguro pwede natin talakayin ngayon. No? Pero nakikisa din po ako sa sinabi ni RJ na ang mga patriotiko ng ating bansa ay palagay ko buong kapulungan na. No? Meron po tayong mga kasundaluhan at mga pulis at ginagawa ang kanilang kakailanganin gawin para ipatupad itong mabigat na programa ng ating gobyerno. No? Meron din po tayong mga mamamayan na nagsusumikap na magsakripisyo na hindi pumunta dito sa mga kinakailangan nilang puntahan. Ang dami po sa kanila, mga kinakailangan magtrabaho at maririnig mo po ang kanilang mga problema. Maski ng mga jeepney drivers, meron silang mga pinapakain na maliliit at meron po mga anak sa ospital at marami-raming problema yan at hindi po sila makahanap buhay. No? Ito po ang napakasakit at makita dito sa ganitong klaseng sitwasyon. No? Pero pag sinabi natin para sa buong bansa, kailangan magsakripisyo lahat. Ako po'y nalulungkot na ang bayan po ang mga nagsasakripisyo, pero yung mga nasa utak ko po yung mga oligarko, wala po silang nararamdaman ng kahirapan. No? Tama po yung binanggit nyo. Akalain nyo po kahapon nung nagsimula na pong mag-anunsyo ang presidente. Unang-una na po rito yung tatay ng mga oligarko, si Ramon Ang, parang binandila niya na ang San Miguel Corporation daw ay kayang pakainin ang buong sambayan ng Pilipino. No? At wag daw tayong mabahala. Nariyan naman daw total yung kanyang negosyo sa kuryente, sa tubig, negosyo sa enerhiya, negosyo sa pagkain, at iba pa, Pero titingnan natin, maganda naman yung kanyang gesture na yan Pero bakit ngayon ka lang? Kung Hindi sa ganyan sa kanta ang hindi ko naririnig sa kanila, Ramon Ang o kung sino man pa, ang hindi ko naririnig, libre ba? Yan. May bayad pa rin. O may kapalit. O nagbababa kayo ng presyo. Yan lang magandang yung i-anunsyo. Ang dapat yung i-anunsyo, buhat ngayon, tigil bayad muna sa kuryente at sa tubig. Kayo mga oligarko. No? Habang hindi pa nagde-decide ang ating Pangulo na akuin yung mga public utilities na yan, ngayon pa magsabi na kayo, no? Bawasan nyo naman yung pagkaganit, no? At kuha nyo ng napakalaking mga ilang bilyon-bilyon, no?
Tapos, pag sasabihin mo, marami kaming pagkain, hindi Right. matubos Right. ng pagkain. Ano mo yan? Libre ba? Wala na nga trabaho yung mga tao Correct. Yan ba ibibigay mong libre? Yan ang itanong natin. At yan dapat ang sabihin mo. Tama po. Di no? ba? So, yung timing lang po, no? Ito po dapat yung pagkukusa, yung sinasabing pagtulong dito sa panahon ng kung kalamidad, yung sinasabi, ay sabi mamimigay daw ng mga libreng alcohol at kayang-kaya daw ng planta niya, isang planta niya na gumawa nitong ethyl alcohol nito at bigyan ng lahat ng mga ospital, no? Parang ganun yung tono ng direksyon. Pero mahalagang punto po rito ay kakaiba po ang ibinigay na pahayag ng ating Pangulo simula kagabi at yung ngayon na National State of Calamity. So, nagsimula siya dun sa community lockdown. So, ano naging epekto? Na-assess na po yan. Yung ikalawa, yung kagabi, yung national lockdown dito sa Luzon. Nagsimula kaninang madaling araw ng 12:01 a.m. At ngayon, National State of Calamity. Pero ano po ang panawagan natin dito sa Katipunan Demokratikong Pilipino at ng Katipunan Movement Against the Oligarchs? National State of Emergency. Malaki po ang pagkakaiba ng State of Calamity dun sa pagpapatawag ng State of Emergency. Malaking-malaki po ang pagkakaiba niyan. Katulad nung ipinagmamalaki ni Ramon Ang, hindi natin narinig kay Ramon Ang, na halimbawa sa kanyang negosyo sa enerhiya, habang panahon nitong krisis sa coronavirus na ito, yung aking ibinabayad o yung ibinibenta sa inyo na kuryente ay libre muna. Sa panahon ng wala mo libre, ibig sabihin hindi mo tigil bayad. Ang tigil bayad, parang tumigil ka lang ngayon, pero after ng kalamidad o after nitong crisis, sisingilin ka. Tulad ng ginawa nga pahayag kanina ng Manila Water, nagkaroon na raw sila ng tinatawag na pakonsuelo, hindi mo na maniningil, pero pag natapos na itong COVID-19 crisis, sisingilin ka. Ganyan din si Manny B. Pangilinan, na sinabi niya doon sa Meralco kahapon at sinabi niya sa Maynilad. Ganito din ang tono nito ni Ramon Ang. Wala tayong narinig na libre, no? Ibig sabihin yung libre ang kuryente sa panahon ng krisis na ganito. Yan ang tulong, no? Libre ang tubig sa panahon ng krisis na ito, yan ang tulong. Hindi lang yan ang tulong. Yan ang dapat. Yan. Kasi, yung negosyong yan, hindi dapat na ibigay sa inyo Tama. No? Propaganda nga lang. Hindi dapat na ibigay sa inyo yung negosyong kuryente tsaka tubig no? Ngayon, kailangan, wag kayo munang maningil, no? At the very least. Hindi yan ang dapat. Hindi yan ang tulong, Yan, no? tama. Di ba? Tama po. Kanina lang nag-uusap tayo at si Itos merong sinasabi kung anong nangyari sa Spain, no? At sa ibang bansa. Ano yung sinasabi mo tungkol sa Spain, Itos? No? Before that, gusto ko lang makisama sa discussion. No? Oo. Galit na galit tayo sa mga oligarko, pero binigay natin sa kanila yung kapangyarihan Oo nga. Yun So, it doesn't matter kung sino yung namumuno dyan. The point is, bakit lakas nila sa gobyerno? Kagabi parang nakikiusap pa si Presidente, no? Parang, di ba? Yun ang gusto ko sabihin. For the LaRouche Society, yung Philippine LaRouche Society, the national government is above any private company. But it shows, how did we get to this point na lahat ng pribadong kumpanya in electricity, now they control electricity, they control water, they control food production, they control hospital. How did we get here? I think that's the main solution, something you look at. And then now, how do we solve it? Number one, again, we are calling on the president. We are calling on the president to take back public utilities. Yan ang dapat. Everything, basic services and public utilities, take it back. Because under
the state of national emergency. That's right. Right. So he has to do that. Now, he doesn't have to go through Congress to repeal EPIRA. Hindi na kailangan pumunta dyan. Kasi emergency nga, ang role ng Pangulo ho natin is to save yung mga Pilipino, di ba? Yung mga kababayan natin. So, Tama. that's his only reason for being there, is to look after the welfare of our Filipinos, fellow Filipinos. Now, kung hindi niya magagawa yun, at kailangan pang magbida ng konti si Ramon ang, di magbigay. The point is, bakit nasa kay Ramon bakit nasa kanila ang kapangyarihan? Again, yesterday, napag-usapan natin, sabi ni Erap, nung nagtaas yung dati, yung kay Erap, nagtaas ng singil ng crudo, oil. Ano magagawa ko? Deregulated na tayo. So legally, he doesn't have a right unless there is a national emergency. This is the time, Mr. President. So, jumping off from that, look at yung ginawa ng Spain. Bago mo yan, meron kang sinabi na napaka-importante. Kung may magagawa tayo. Ayan. Kung. Crisis nga ngayon, di ba? That's right. That's nga nananawagan po kami ng ganyan. So, it doesn't matter kung sino man umupo diyan sa mga kumpanyang yan. The point is, bakit sila yung namumuno para sila yung shadow government. So, jumping off from that, in contrast to whatever the latest executive order ni Pangulong Duterte, Spain, lockdown. First thing, the Ministry of Health ng Spain, ginawa niya, parang nationalize niya lahat ng ospital. Kinuha niya lahat, private and public, ginawa niyang ospital para sa buong bayan. So the government of Spain took over all operations of all hospitals in the country. Yeah. Di ba yun dapat? Di ba? Para kontrolado natin. Di ba? Yun ang unang-unang dapat gawin. Hindi natin alam kung ginawa ng Italy yan. Pero it makes sense kung gawin nila yan. Pero kulang pa yan. Hindi natin ho alam kung ano yung sistema dun sa Italy or Spain na kung may oligarko rin sila na mas angat sa gobyerno nila. But the point is, Ginawa. President Duterte, sana naman makita natin yung example nila. Kailangan natin gawin yan. Useless yung declaration of calamity, national calamity, kung hindi natin gawin ang dapat natin gawin. That's what I wanted to know. What is this national declaration of a state of calamity versus what he has already done? Because if there is no change with what you have already done, Mr. President, what is the use of a declaration? Yes. If you're going to declare something, Mr. President, might as well say, we'll declare a state of emergency. At yung sinasabi po namin na that you have to take over the electricity and water. This is precisely what you need to do in order to help the Filipino people. Ang nakakalungkot po, it's so pathetic. As we were watching the television news last night and even today, para ba kang pinapakiusapan pa po natin itong mga korporasyon na ito na makisama, no? Na sabi, pwede ba kung pwede, babaan nyo lang yung inyong mga binibenta. Kung po pwede, bigyan nyo po sila ng kalahating sweldo dito sa 1 month na hindi sila Kung po pwede. Alam nyo po, kayo, Mr. President, ang namumuno dito. Ang unang-una niyong proprotektahan, hindi lang sa sakit. It is not just on the coronavirus that you protect the Filipino people. It is in their economic and social welfare that you have to protect us because you're imposing a program na gugutumin po yung mga tao. At may mga mamamatay dyan dahil nasa ospital, hindi ba mabibigyan ng pera dahil walang trabaho ngayon yung mga tao. Hindi na mamamatay yun sa coronavirus. Mamamatay yun dahil nawalan ng trabaho para ibigay doon sa ospital itong mga taong ito. So what do? You have to take over
You have to nationalize the hospitals, take over that nobody there in the hospitals now should not be should nobody there should be denied health care because they don't have something to pay the hospital. Nobody. This is what is important. And what is also important, you already said that these people in water committed plunder, committed prima facie crime. They are syndicated criminals. You already said that. You also said that they have to go to jail. And ngayon nakikiusap ka sa kanila. Kay Manny Pangilinan, Mr. President, nakikiusap ka. Kay Ayala, pagkatapos mong mura-murahin at sinabi mo trilyong piso ang ninakaw ng mga taong ito, tapos ngayong krisis, manghihingi ka ng tulong sa mga taong yan, take over mo na dahil nagnakaw yung mga yan. Karapatan po natin to eh. That's exactly the problem. No? Why are you afraid to do it, Mr. President? Nasaan ang tapang mo, Pangulong Duterte ngayon? Nasaan? Nasaan po? Yan ang hinihintay po ng taong bayan. Kaya mga taong bayan ngayon ay sa kanilang mga bayan, ano bang mangyayari sa amin dito? Ikaw na lang ang pag-asa ng taong bayan, Mr. President. You're the only hope. No? Ikaw yung leader. No? Don't turn your back on the people. Do not pat the back of Ramon Ang and embrace Pangilinan and some of these people. Nakakakilabot po eh. No? Dahil alam namin, itong mga ito, maski na hindi mo po alam ng kabuuan nito, Mr. President, alam namin mga magnanakaw yan eh. Ang kanilang kontrata with government through the APIRA law is onerous and immoral. No? We know that. You already caught them in the water. The water issue is only a fraction of the electricity issue. Alam nyo na yan, Mr. President. Nakakakilabot po pag binibida nyo pa itong mga taong to sa publiko eh. No? Kanya po galit na galit ang ating mga kasamahan at ito pong galit natin dito ay gaganyan lang po ang intensity ng galit namin compared to the intensity ng galit ng tao. Nakikisama sa inyo sila, Mr. President. At ganyan din kami makikisama. But you have to do something. And the first thing you must do is to address the water and electricity. Because this is tantamount. When you take over, you bring down or you stop charging electricity and water for at least 1 month or 2 months. It is like giving the people money to be able to survive. Because without that, if you still allow these oligarchs to continue to collect from us, you will be killing indirectly the very people you say you want to protect. Mabigat po yung ating sitwasyon, mahal na Pangulong Duterte. Kami po ay nananawagan sa inyo sa panahon na ang bansang Pilipinas, ang ating mga kababayan ay hinihintay ang inyong konkretong aksyon. At ang konkretong aksyon na yan ay makikita po sa inyong tapang na pagdidesisyon at tamang pagdidesisyon ng isang national state of emergency sa pagkuha lamang ng tinatawag na public utilities, unang-una ang kuryente, ikalawa ang tubig. Nariyan po, kapag lumala ang sitwasyon, o wag na natin hintayin pa, kahit po itong mga ospital. Alam niyo po, meron ako isang kaibigang doktor. Awang-awa po ako dun sa kaibigang doktor na taga-Pabella. Ano po? Mamaya, pakita ko natin yung mga litrato. Mga doktor po ito, nasa frontline po ito. Pero anong itsura? Ano po ang itsura ng kanilang mga lugar na pinagtatrabahuhan para makasagip ng buhay? Ano po? So, mamaya, pakita po natin yung itong litrato na ito. At maabag po kayo. Ano po?
At itong mga doktor na ito, tinataya nila ang kanilang mga buhay, mga nurses. Pero kung wala po silang mga kagamitan, ano po, kulang na kulang. Hindi ko katulad ito sinasabi ni Department of Health, Duque, ano po, kahit daw mga ambulansya, kung anong equipment, meron daw nakahandaan, ano. Ito pong Pabella Hospital, hindi ako nagkakamali, ilang metro lang ang layo nito sa Department of Health, yung tanggapan nila Pero grabe nga po, no? Yung kalagayan. Anyway, kung wala po yung litrato, balikan na lang po natin na mamaya. Kaya po kami ganito ka-passionate, Mr. President, sa issue na ito dahil ito po ang tamang pagkakataon para ituwid natin ang maraming pagkakamaling desisyon na ginawa ng manakarang gobyerno at kahit ng gobyernong ito. Ano po? At hindi po katanggap-tanggap sa amin na ikaw mismo na nakikiusap dito sa mga oligarko na ito, na alam naman po natin, ikaw na po mismo nagsabi, niloloko tayo nitong mga oligarko na ito. At nung ano bang petsa ito, hindi ko alam kung March 12 o March 11, sinabi nyo, ang pinakamalaking buhaya ay si Ayala at si Pangilinan. Tapos maririnig namin, makikiusap ka sa kanila ng ganyan. Ano po? Ang dapat ang ginawa nyo, declare nyo na yung state of emergency, ikulong ang mga taong ito, i-freeze ang mga assets na yan, take over nyo yung mga facilities na ito, at magdeklara kayo na sinasabi nyo na kahit 1 buwan o 2 buwan kung tatakbo ito, ang tubig, okay, diretso lang. Hindi yung pakitang tao na panahon ng krisis, tigil muna yung pagbabayad, pero pagdating po nung maayos na yung sitwasyon, babayaran namin yung mga, kailangan nyo magbayad do sa mga utang, wala nga akong trabaho So, lalo hong mababaon sa utang yung mga kapwa nating Pilipino at hindi mo bababa sa 11 milyong manggagawa, 11 million workers. Dito lamang po sa sa Luzon ang direktang maapektuhan. Yung may mga hanap buhay. Paano yung mga walang hanap buhay? Kaya nga sa Spain, tignan mo yung ginawa. Tama. Gusto ko sabihin looking at it from a strategic standpoint, kung kunin niya lahat ng assets ng ating healthcare, yung buo, public, private, how many hospital beds are that? What, 89,000? Diba? Including private, about 89,000. That's yung official figures ng DOH. So, if you don't do that and control it, di ba mas maganda, kontrolado mo, alam mo yung inventory ng mga kama, alam mo yung assets natin, pwede ka ho magplano. Otherwise, kung hindi natin gawin yan, makikipake, di ba? Tatanong pa tayo kung pakiusap, pwede bang gamitin yung St. Luke's? Pwede bang gamitin yung Cardinal Santos? Tapos sasabihin nila, hindi mo na, maghintay ka dyan, President Duterte. Hindi, wag na, kasi puno na ho kami. But if you cannot plan anything, kumbaga, President, we're at the state of emergency. It's like fighting a war, no? You have to look at all your assets. You have to look at all your arms, your bullets. You take an inventory para alam mo kung saan i-focus yung resources natin. So, assuming you take over nila yung emergency, state of emergency, and the President as an executive and Chief Executive Officer of the Philippines will take it over. Sasabihin niya, dito sa Mindanao, ilang kama yan. Dito sa Luzon, ilang kama yan. Dito sa ilang kama. Gagamitin lahat niya ng assets ng Pilipinas. And then, electricity. Dapat tuloy ang serbisyo, walang bayad during the time of the state of emergency. Yeah. The whole aspect. So, he takes it over and he says, walang bayad yan, tigil muna bayad, pero serbisyo continue until the end. Yung sinasabi ni Itos na inventory of assets po. Ang pinag-uusapan lang natin, inventory of public utility assets. No? Ang public utility, again, is dapat dito, ang gobyerno ang may control. Bakit po, ang unang beneficiary of public utilities is the public, not the private sector. The primary beneficiary is always the public. This is where the government
actually all the time has to exercise the protection of the Filipino people. Now, in order to be able to do that, tama si Itos. Inventaryo natin. Ano ba itong assets na kakailanganin natin para may program tayo? Yung hospital, ilan bang hospital yan? At ilan bang hospital beds? At ilan bang ICUs yan, no, na nandyan? Yan dito sa Metro Manila. Ilan ba yung hospital? Ilan yung mga Ilan tao? bang CT scan? Lahat. Lahat ng machineries. Tapos, Oh. lahat ng healthcare. Tapos, eto pa, sabihin natin, kinakailangan ng taong bayan dahil walang trabaho, pipigilin mo, magsesera yung mga ibang trabaho, wala silang trabaho, kinakailangan maibsan yung kanilang kinikita. Paano mo maiibsan ng kanilang kinikita? Tanggalin mo muna ang singil sa kuryente at sa tubig. Napakalaki pong tulong yan sa ating mga mamayan. Sigurado po ako. Ano pa ang gagawin mo? Yang mass transit system na yan, libre yan. No? Libre yan. Dapat nakakapunta mga tao na walang ano. Itong nangyayari ngayon, hindi po sabihin na natin yung curfew kasi checkpoint, ano po talagang benepisyo ang nangyayari dito? Anong benepisyo talaga? No? I cannot understand it. No? But nevertheless, I'm not going to question the President on that. Ang kine-question ko lang, bakit? Bakit ayaw mong tirahan ang kinakailangan talaga ng taong bayan etong kuryente at tubig? Why? At saka yung nationalization of all hospitals. Government and private hospitals have to be in the control of government. It's just to add, no? Parang yung ginawa ni Trump. Sabi niya, state of emergency. Ipapasok na niya yung National Guard. Ipapasok na niya yung federal government dyan sa mga states. The states cannot question because that is protocol. Pag nag-declare ng state of emergency, lahat sila sunod. That's the way it is. Because how can a president or a leader govern kung hindi niya alam kung anong assets niya? Kung hindi niya alam kung saan niya i-allocate yung resources niya. Hindi naman pwedeng shotgun. So, ang maganda po, ito po, hindi sa nagmamarunong po, pero suggestion lang. Once you take over the hospitals, you already have data as to ano yung concentration ng mga may sakit. Right? So now you know that. You take it over. Dito sa Mindanao, this hospital here in this city, sabi mo Davao or Jensan, wala masyadong kaso mo. Okay, so you allocate the resources. But you take over. So lahat ng hospital, public and private, ikaw nagmamando. Ikaw nagmamando. Okay, ilan ng pasyente dyan? Ano yung person under investigation, person under ganyan, ano bang yung ano bang numbers? Department of Health, report ka everyday sa akin magkano. Ilan? Kulang pa tayo ng ilan yung kulang natin mask, ilan yung ganyan natin, ilan yung ganyan. Tapos, testing kits. Kung kulang tayo, China, padala ka ng 1 million na testing kit. Sabihin ng China, hindi. Di ba? China, Russia, medicine, vaccine. Ito yung kakulang natin, kunin na natin. But you cannot do that if you're waiting for private and public hospitals to just give a report. Very soft, on malamya. their own volition. Kung gusto lang nila. Kung gusto lang nila. Saka maglalabas pa ng mga press release tulad ni Ramon Ang, bumanat ng press release. Tulad ng Ayala, bumanat ng press release. Ito pala, speaking of Ayala, nagulat ako kanina eh. Naglabas ang BPI. BPI is Ayala. Wala silang bangko. Walang bangko. Sarado. Kanya, parang tumakbo na mga Ayala agad sa unang arangkada pala ng krisis. Teka, di ba? Ako siguro, magpapasalamat din ako dito sa isang bangko na ang ganda ng sistema ng isang bangkong to. Yung Bangko de Oro. Pero kahit na maganda ang sistema, kahit ang dami nakapila, talagang may sistema. Alam mo, if Duterte takes a stronger, sunod naman lahat yun eh. Pati yung mga oligarko, wala naman silang choice.
Pero hindi ko alam kung naglalaro yung presidente. Yung mga advisors niya, yung mga gagong advisors niya, no? So, Yan ang mga oh. nasisira ang kamada ng presidente. yun na nga. Yung puso niya nasa tama, sentido común niya tama. Pero itong mga advisors niya, sila Dominguez, sila Jokno, sila sino pa ba? Pernia. Si Pernia. Tugade. Lahat yung mga yan, Nakasawsaw yan, no? May mga... ibang utak yan na nakapabor yan sa oligarko. Kanya siguro nagsarado ang Bangko PI ng Ayala. Takot sila magkaroon ng bank run. At baka hindi nila kayanin ng bank run dahil napakalaki ng utang nila sa central bank. Kasi po ang central bank, ang dapat nakahanda dyan, magbigay agad ng mga cash sa mga bangko, baka maubusan ng cash ang bangko dahil sa surge ng withdrawal ng tao. Ang pinakadelikado po, pag meron nagwi-withdraw ng kanyang sariling pera sa bangko, wini-withdraw niya, sa kanya yun no? Yeah. Tapos sabihin sa kanya ng bangko, walang pera. No? Yan po ang nakakatakot. At baka meron pong mag-umpisa niyan na magiging viral yan, no? Magkaroon tayo ng massive bank run na hindi kakayanin nitong ating si Jokno sa Central Bank. Pero meron bago si Dominguez manghihiram na naman daw sila ng $1 billion just to combat. Mangungutang? Saan siya mangungutang? Saan pa? Yan ang tingnan mo, sasabihin niya lang ngayon yan. Dapat noon pa siya nakahanda. Ngayon, pagdating noon, kung mag-uutang ka overnight, ang mahal-mahal ng overnight money, no? Babayad ka ng mataas na interest. Dahil dyan, mahina. You have very incompetent cabinet members, Mr. President. Nakakalungkot lang, tinatakot ka pa at linoloko ka. Ito po yung ating kritisismo kahit noon pa. Bakit natin binibigyang focus ang ekonomiya, yung mga economic policies na ito? Halimbawa, yung importabilization na yan, devaluation na yan, yung privatization na yan. Kung ito ay na-nationalize natin, lalong-lalo na ang kuryente at tubig, at dumating ang ganitong pagkakataon, hindi natin kinakailangang lumuhod dito sa mga makapangyarihang mga Diyos to mga oligarko na ito Di ba? Kagabi talaga, medyo naano ako doon sa tapang ng presidente. Parang ang bait niyang makiusap doon sa mga may kasalanan, no? Parang tinutusok yung puso ko I think what he is struggling with is that ayaw niya magdeklara ng martial law. Ayaw niya magdeklara ng national. Tapos ngayon, unless he does that, hindi niya ma-take over. Diba? Kasi legally, not allowed. There's a difference between national emergency and martial law. Martial law is set up because there are people that are wanting to go against the government. And so you have to defend the government in that basis. No? That's why martial, that means abandando ito yung military mo to defend the state. No? Ang declaration po of national emergency means there is a crisis. This has to do with a calamity like health. No? Meron pong pandemic, meron pong epidemya. Kinakailangan ngayon ang gobyerno, like you said, take over some of the public utility assets in order for it to address the issue of an epidemic. No? That is what is required. But now is the opportune time, because if he addresses the issue of the epidemic, integral in that program must be you control kuryente and you control water. These are the two basic infrastructure that wala nang ito na ang dapat mong hawakan. Iba pang may hawak, makikiusap ka pa dito sa mga oligarko. Pwede ba huwag niyo masyadong ang kuryente?
Pwede ba? Pwede ba 24 hours muna yung supply ng kuryente ng tubig habang merong COVID-19? Nakikiusap ka pa. Nakikiusap ka with what should really be government's role. Obligation. You are pleading with the private sector who does not deserve to have the public utilities. Tama. No? Ikaw pa ang nakikiusap sa kanila, Mr. President. At itong nailalagay na pag-iisip sa iyo ng iyong mga advisors, no, ay taliwas dito sa talagang dapat itinatago nila sa iyo itong direksyon na ito. No? You have the right to do it and you should do it. Ito yung sinasabi na. Now, itong isa, National State of Calamity. Anong calamity? Na, of course, ang sasabihin nila, itong sakit, itong epidemya, calamity. Calamity din naman po itong mga earthquakes, calamity din itong mga... So, medyo masyadong general. Ano po ba ang diferensya nitong ginawa na ninyo na merong statewide in Luzon? What you mean to say is there's going to be checkpoints all over the country today? Is that what it means? No, I don't understand the difference, no, with what you're doing. But if you don't even say state of emergency, that you just say government will take it over and we will cut the electricity rates down by more than 50% or zero for the time being, no? Iba na yon, no? Yan po ang talagang sasaludo sa iyo at yung mga iba sasamba pa sa iyo. Kahit hindi ka magmura, no? Mahal na Pangulo, kahit hindi ka magmura. Kahit wag mo na silang murahin, basta sabihin mo na lang. Ano po? Gusto kong ipakita yung isang litrato dito sa Pabella Hospital kasi ito ay actually inaanak ko tong doktor na to eh. Awang-awa ako dahil nung makita ko yung pinadala niya sa akin yung litrato kagabi. Ayan po ang itsura ng Pabella Hospital at yung facility ng ng mga doktor diyan. Meron no silang mga sariling parang kulambo, mga plastic, no, habang para hindi sila mahawaan ng kung sino man. Wala ko silang mga protective gear. Kulang na kulang po. Ayan po 'yan, Ngayon, ito yung mga sinasabi, no? Ayan, yung our Tala frontliners are in need of your support. Calling for donations. Kung meron kang state of emergency po, at dito sa hospitals na, alam na agad, no? Ilang makulan dyan sa Pabella. Sa Jose Natalio Rodriguez Memorial Hospital Sanctuarium. Mukhang iba pa to, no? Dun sa Pabella, no? Ayan yung mga hinihingi nila. Meron pa o isa. Ito. Ayan. Ayan, Pabella. Yan din mga kailangan nila. Nilagay pa ng mga doktor, ito mga nagkukusaho ito, no? Na, just imagine parang yung mga doktor nakikiusap. Ito'y government hospital po ito. No? So, Mr. President, alam nyo po, tama yung binabanggit dito kailangan meron tayong listahan, no, ng lahat, no? Kasi papunta tayo ng gera At etong coronavirus na ito ay mabilis po ito, speed. So kailangan mo rito ay mabilis din na pagtugon. Hindi mo pwedeng nung nakaraang ilang araw lang community quarantine muna tayo, ha? Community quarantine, di ba? I-ano muna natin ng National Capital Region. Makalipas nung ilang araw, pumunta tayo dun sa enhanced, no? Enhanced community quarantine at buong Luzon na. May distance, yung social distancing. Talagang yan. Kailangan po yan. Tapos, ito na ngayon, yung National State of Calamity. Palagay ko po, pag ito'y tumindi pa, ewan ko nila kung hindi marinig ng Pangulo yung panawagan ng Katipunan Demokratikong Pilipino at Kamao dito sa state of emergency na ito. Yung isa pang napaka-frustrating, RJ, is that they imagine, based on his address, based on the actual order, binibigyan niya, parang sinasabi niya sa mga city mayors,
Barangay. Up to the barangay. Kayo na bahala. Barangay. Kayo So ngayon yung mga mayor mga Okay, kapitan. so anong gagawin namin? So, recently, our mayor put Parang problema, ginanon. para state of calamity dito sa city natin. So, he's trying to figure it out also. Pero, asan yung national government? Asan sila? Asan yung gobyerno natin? Parang sige, basta kayo na. Kasi hindi ako Kayo mga mayor, pakainin nyo yung mga gutom dyan, ha? Yung mga barangay captain, kayo magsabi, di ba? Parang Kakamot ang ulo ngayon ng mga kapitan at ng mga mayor, mga congressman, etc. Ang dami niyan. Napakaraming urban poor communities. Hindi, tsaka yung barangay captain mismo gutom. Hindi lang yon, hindi lang pala urban poor communities dahil buong Luzon na rural poor. Ano po? Pag sinabi mong rural, nasa rural areas. Ito urban poor na mga nasa cities. Napakarami po niyan, mahal na Pangulo. So ngayon, dapat may inventaryo na ilan ba ang bigas natin? Ilan ba nandiyan sa National Food Authority? Sagot ng National Food Authority, sir, hanggang ganito lang kami kasi ano na ho tayo, no? Bumukas na po yung rice tarification law. Nandun na po sa mga bodega ng mga oligarko. So, makikiusap tayo uli dito sa mga bodega ng Kunyari diba? ganyan, wala na, ubos na yung bigas. Sige, suspend muna lahat ng rice tarification. Kunin natin ulit. Yeah. I mean, that's the way it should be, di ba? Common sense. Parang, kunin natin, kailangan pakainin natin, kailangan may tao. Sige, suspend muna yan. Suspend muna tong law na to, itong EPIRA, suspend muna. Itong, suspend muna. Kunin mo lahat ng inventory, assets of the government at your disposal as a sovereign nation. That is your right as president. Sa accounting mo, di ba, ganyan, di ba? I-ledger mo lang naman po, di ba? Tapos, kung kulang, saan tayo kukuha nito? Tapos, kulang ng pagkain. Mr. Ang, SMC, you're the biggest food and beverage in the country. Magbigay ka naman, mag-donate ka. Hindi yung, pwede ba? Okay ka ba mag-donate? Hindi, ikaw. Tapos yung factory mo, mag-produce ka ng alcohol. Tsaka yung sasabihin niya, diba? Maraming pagkain. Libre ba? Maraming pagkain, wala nga pera yung mga tao. Meron nga sabi nila, may panic buying. Maraming may panic, pero wala silang pang-buying. No? Ano ba? Kakainis no? But there is a way to do it, diba? So tayo, siguro dito sa programa natin, we are the only ones calling on the President to do this thing now. So, but segue rin tayo. May mga ibang we don't agree with, but there are, like for example, sa England, tignan natin ang gagawin nila sa England. Ngayon, yung UK, itong balita ko, yung UK, one of the United Kingdom science advisors are calling for deliberate culling of the herds. Ibig sabihin, herd immunity. Huwag na natin subukang i-contain. Teka muna. Bayaan natin sila lumabas. Wala nang social distancing. Wala nang... Pabayaan mo ma-contaminate. Kung ma-contaminate yan, sinasabi nila, ito yung science advisor ng government ng UK. Sabi pa nila, tapos, kung may mamatay, ibig sabihin, mahina na sila. Kaya okay lang. Ganon ang sabi nila. Okay? So they're saying, wag na natin labanan, wag na natin i-contain. Let us allow... Doktor yan? UK science advisor. Doctor/philosopher, whatever. Okay? So they said... England po ito England. UK. So sabi nila, wag na natin subukang i-contain kasi it will drain our resources. So, pabayaan muna natin. Yung mga nagkasakit, kung okay pa sila, immune treat natin. Pero yung mamamatay, kalkulado na yan. Sabi ng researcher natin, si Bear, sabi niya, nag-estimate sila about 60%, right? Bear, right? 60% nung mga na-afflicted. Na-afflicted will survive. Will survive. 40% will not. Will not. Now, parang sinasabi mo sa mga population mo, sige, bahala na kayo. Sinong mabubuhay, sinong mamamatay? Parang ganito. Kasi ang gobyerno ngayon, pinapadumating tayo, we are going to take measures to prevent
to contain the outbreak. the affliction, okay, the outbreak. Ito, kung gusto natin wag yung buong populasyon ng tamaan, gusto natin hanggang dito na lang. Ito baliktad. Ganito ang ginagawa. Ang sinasabi ngayon, pabaliktad. Ang sabi naman ng England, huwag nyo nang i-contain dahil napakahirap i-contain. Ang sinasabi nila, pabayan mo na lang at maghahawaan yan. Total, alam natin statistically, kung mga nahawaan yan, yung mga 40% hindi magsusurvive. Sayang ang pera ng gobyerno. Yung 40% matutuluyan na yan. Pero ang mangyayari dyan, magkakaroon ng natural immunity, etong naiiwan na 60%, mabubuhay yan. Matatapos yung virus at matatapos din yung epidemya. Ganyan ang kanilang thinking. Pero alam nyo, gusto ko lang dagdagan na RJ, alam nyo, ganito ang pag-iisip ng mga napakasamang tao, katulad kung sabi mo England ethos, yang si Prince Philip, itong asawa ni Queen Elizabeth, tsaka yan si Prince Charles, yung anak niya. Si Prince Philip, siya ang nagsabi, at hindi lang sinabi minsan, sinabi niya maraming beses. He said, if reincarnation were true, I would like to be reincarnated as a deadly virus so that I can make my contribution to the world's overpopulation problem. This is coming from Prince Philip, the royal head of England, asawa ni Queen Elizabeth. Ang ganyang klaseng pag-iisip, hindi na iiwan kay Prince Philip. Marami pong mga ekonomista, maraming negosyante, maraming mga academicians that think along the same line. Ito pong mga Bertrand Russell Foundation, ito mga kanyan ang kanilang pag-iisip. Kinakailangan kung gusto mong mabawasan talaga ang populasyon, hindi mababawasan yan by just giving them the birth control pill. Hindi mababawasan yan by just having wars. Ang kinakailangan, mas malaganap ang pagpapatay sa populasyon by using a deadly virus. Ganyan ang pag-iisip niyan. At tingnan niyo po kung ano ang mangyayari dito sa atin. Hindi lang po sa Pilipinas, sa buong mundo. Just to yung dagdag, yung gusto kong sana sabihin is that policy na kung namatay ka dahil sa coronavirus, yung iniisip nila. And this is not just in England, this is in Sweden, this is in all of the Netherlands. Yan ang pag-iisip ng mga dalubhasang the expert science professors in all of these universities. Kasi lahat sila, population is the problem. Number one problema daw ng globe is the overpopulation. So, sa kanila, yung sinasabi ng science advisor dyan sa UK, sabi niya, kung namatay ka, parang okay lang kasi mahina ka eh. That's natural selection. Okay? Now, the last time there was a government that implemented that, ano mo kailan? Nazi. Mga German Nazis. In the 1930s, they started implementing kasi yung resources daw ng gobyerno nila konti lang. Magbabayad ka ba ito yung sinasabi nila sa mga tao at the time, citizens. Magbabayad ka pa ng tax, part of the tax will go to prolonging his life. Wala nang ginawa yan, hindi kumain. Wala nang contribution yan. Tawag yan yung useless eaters. Tawag yan, useless eaters. Walang work kasi matanda na o may sakit. Tapos magbabayad pa tayo ng tax para suportahan pa siya. Diba? Pabayaan na lang natin. Anyway, useless eaters, paglabas ng economy natin, mas malakas. Yan ang policy nila dati pa.
And now they're coming back to it. Remember, yung number one of the biggest depopulist foundations, private foundations, is Bill Gates. He is one of the biggest private contributors of WHO. In terms of money, he is also one of the biggest in agriculture grain research in the world. Okay, so this is a private, and he said many times na pinakamalaking problema natin talaga masyadong maraming tao. Now you have Prince Philip, you have Bill Gates, you have all of these guys thinking that way. Idalin natin sa Pilipinas. Alam niyo po, sa ating bansa, lahat po ng nakita kong 6-point, 10-point economic program na galing dito sa mga economic advisors ng mga iba-ibang presidente, nagmumula nung kay Corazon Aquino hanggang dito kay Pangulong Duterte. Dito sa 10-point population, dito sa 10-point economic program na ginawa ni Jokno, ni Pernia, nila Dominguez, no? Ang isa sa mga pinakamatindi nilang linalabas diyan, economic program po ito, that we must implement a more effective and more efficient population control program. Ano po ibig sabihin niya? Kala nyo ba ang ibig sabihin niya reproductive health bill ka lang? Hindi yan. That means in their mind, there is a population program that will cut population in all areas. You cut the population on children, you cut not just those preventing them from being born, even those that have already been born. Tingnan nyo yung nangyayari sa Demokratikong. Tapos, yung mga retired, useless eaters yan. Yung mga bata, mga musmus, nandiyan pa, useless eaters din yan. Hindi pa nagtatrabaho no? So yan kinakailangan bawasan, at yung mga matatanda kinakailangan bawasan. Saan po sila kumuha ng pera para dito sa Demokratikong? 10 billion pesos. Dito po sa PhilHealth. Ano po yung PhilHealth na kinunan nila? Yung perang 10 billion nakalaan yan para sa senior citizens, mga useless eaters. Ang pag-iisip po ay ganyan. Ang mga ekonomista po nung nakaraan administrasyon, hanggang ngayon ay pareho ang pag-iisip. Itong kinikwento ni Itos na yung ganyang pag-iisip ay dati pa dito sa England kay Prince Philip, nung pa kay Hitler nung German time, ay pareho. At ang sinasabi po ni Itos, yan ang ini-implement nila ngayon. We have to look at this also from that broad perspective, so that we don't get bogged down in a single issue, as if ito lang ang problema. Ang problema po ay mas malaki. Global. At hindi lang global, but it is a program. It is a program by people like Bill Gates, by Prince Charles, Prince Philip. It's a program by people who follow Bertrand Russell, Henry Kissinger. and Henry Kissinger. It's a program by many people that have the same kind of thinking. Push and to be a deadly virus to contribute to the world's overpopulation program. Yes. We have to understand this. No? Remember, recent lang, si Prince Charles, yung anak ni Prince Philip, sabi niya, and together with Prince Philip also, recently, siguro 3-4 years ago, ideal number of people in the world, 1 billion lang daw. 7 billion na tayo pa. So, 8 billion na. So 1 billion lang daw ang ideal. Imagine sila nag-iisip na mababawasan. Kailangan, paano mo mababawasan yan? Ino-nuclear bomb mo ba yan? Ano ba yan? Whatever they think. Okay, ganun sila mag-isip. So, they're not
unhappy with this COVID virus. Sigurado ako dyan. Nag-joke nga ako. I'm sure, naririnig ko na si Prince Philip, tumatawa eh. Baka pumapalakpak pa. Oo, baka tumayo pa sa kama dahil ano na siya, bedridden. Oo, baka tumalong pa siya. But the other guy we mentioned kanina is Henry Kissinger. Henry Kissinger was the National Security Advisor 1970, 71, I think. Okay. Of Nixon. Of Nixon. 1971. He comes out with National Security Studies Memorandum 200. In that, sabi niya ganito, pag-aaral na daw nila yan. This is the National Security Advisor of the United States. Sabi niya po, ito si Henry Kissinger. Ang population ng third world nations, at that time, India, Philippines, Indonesia, lumalaki at lumalaki. Ibig sabihin, they need more resources. And ibig sabihin, they will now use their country's natural resources to feed the needs of their population. Tama naman. Ang sinasabi ni Kissinger, delikado yan para sa atin. First world nation. So anong kailangan natin gawin? Ang recommendation niya in the National Security Studies Memorandum, which you can look up sa internet po, Henry Kissinger, NSSM 200. Sana yung mga researcher natin ilabas. Hinahanap pa yata. But NSSM 200, Henry Kissinger. Ang recommendation niya, alam mo ano? Population control. And we were targeted. Philippines. Kasi sabi nila, if out they of use 12 nations, one of them was the Philippines. So, if they use yung thesis niya, kung lumalaki population, they'll need more resources. Eh di gamitin nila yun sa kanila. They will build energy, they will build steel, they will build they will build food. Kailangan i-prevent natin yan. Kasi delikado tayo. Yan ang pag-iisip niya. Ang sinasabi niyo ba ngayon na ang mga tao na ito ay nasa opensiba? Always win. Never naman nag-stop eh. Never naman Pero nag-stop. iba kasi ang sitwasyon ngayon dahil kita mo, halimbawa, yung pronouncement ng Canada, di ba? Yung pronouncement ng Russia, ng France. Halos lahat ng mga bansa ngayon, pagka tinamaan itong coronavirus na ito, eh dito nga lang sa Pilipinas habang binabanggit nyo itong mga useless eaters na ito, kanina lamang dumaan kami sa sa Batasan, tinignan ko nakita namin isang community ron, nandun lang yung mga tao, nasa gilid din ng kalsada, siguro mainit dun sa mga bahay nila, kaya nasa labas po sila. Wala akong silang ginagawa, nandun magkakatabi, nagkukwentuhan, at lahat sila, iniisip din nila yung paano kaya ang hapunan ko mamayang gabi, bukas na umaga, paano yung aming almusal. So kung magtutuloy-tuloy itong mga polisiya na useless eaters na ito, lalong-lalo na Department of Health, itong si Duque, ang mentalidad niya, siya na nga yung nag-implement, tinuloy niya itong ni Garin, di ba? Yep. So, kaya Mr. By the way, President, nung na-mention mo si Duque, naalala ko lang, Secretary Duque, ang bibilangin mo, hindi lang yung mga namamatay sa coronavirus. Ang bibilangin mo yung mga namamatay sa cholera, namamatay sa dengue, namamatay sa mga other mosquito-borne diseases ngayon. No? Laganap din yan. No? At madalas tinatago nyo po yan dahil sa inyong kagagawan. Kanya may kaso ka, Secretary Duque, na hinabla ka ng PAO Chief ng Public Attorney's Office dito sa mga negligence na galing sa iyo at sa iyong opisina. So, and all of these diseases, by the way, are poverty connected. These are not the diseases that are just there. They're always poverty connected. Dahil po mababa ang kalusugan, mababa ang resistensya dahil walang makain, bumababa ang kanilang capacity to survive. Tapos tinatamaan na sila ng ganitong klase mga sakit. No?
Alam niyo po, lahat tayo nagbabayad ng 12% value-added tax. Ano po? Kung susundan lang natin yung direksyon ng useless eaters, binigyan mo ng pera yung nasa estado at may mga polisiya silang sinusunod na galing din sa labas ng bansa. Parang binigyan mo sila ng sariling martilyo na ipukpuk mo sa ulo mo. Ano po? Kaya hindi ko katakataka may mga tao talagang nananawagan ng revolutionary government at iba pang mga panawagan. Okay. Ay nako, Tignan natin basahin natin tong mga sumubaybay sa atin ngayong araw na ito. Eto pala. Ito yung Kahapon po sa YouTube, no? creeping lockdown dito. Isay Pimping. Pimping. Ano po kaya iniintay ni Pangulong Duterte? Bakit ayaw pa niya mag-declare ng state of emergency? Nababagalan ako sa action ngayon. Action ngayon ng Pangulo. Kami rin po. Mahal Philippinen, sigurado ko dahilan delawan kung bakit hindi agad tinanggap. Marmalade pie. Pabor na naman sa Big Pharma, Medical, Mafia ang COVID-19. Monopolize nila USA and Canada. Some alternative holistic doctors had already been killed in USA. Good thing that some countries in Europe still widely practice preventive. Okay. Same. Marmalade Siya pa rin. Mabuti na lang at ang Philippines ay tropical country, mainit na bansa na ayaw ng COVID-19 virus. Mabagal ang replication or pagdami ng virus kumpara dito sa Canada and US. Hindi po ba dahil communist or socialist country ruling with iron hand and parang naputol, ano? Taba, ang binabanggit niya yung, yung China. Yung China. Alam niyo po, tingnan niyo, marahil, ito po ang nangyari. Yan mga bansang yan, authoritarian rule, di po ba? Gusto sabihin, lahat ng mga public utilities ay nasa control po ng gobyerno. Ngayon, nung dumating po itong sitwasyon na kinailanganan mag-act ang gobyerno as such, mga ospital, mga gamot, mga lockdown at yan. Mabilis po nangyari at nagawa po ng China because they are a socialist or a communist country. Hindi ko po sinasabi na dapat communist or socialist po tayo. Pero yan ang isa sa posibilidad kung bakit napakabilis nilang nagawa. Ang atin naman, ang sinasabi natin, pag state of emergency, government has to take over. At para magawa itong magagawa din nitong mga bansang komunistang ito, dahil kinakailangan natin maako yung public utilities na kontrolado dapat ng gobyerno. Yun. So, we must disassociate ourselves from thinking, dapat ba socialist country tayo? Hindi po. That is probably jumping from the fire, from the frying pan to the fire. Only what we want is right now, when it is needed, the President declares a state of emergency and takes over public utilities. Yan po ang importante. Jojo Medina, Kamao, andito po ako, Italy, Milan. Totoo po ang sinasabi nyo. Tulong ng China dito po madalas na gamitin ay kuryente at gas. Tigil bayad po. Nag-fake news po si Karen Davila na libre at walang bayad sa mga grocery. Di po totoo, may bayad pag pumunta sa supermarket. Na panood po sa Facebook yung balita. Karen Bobo Davila. Ingat po. Naguluhan ako. Okay. Sige po. Agustin DJ. Laman lang common sense, mga Dilawan at Luciferians. Diyan. PI nyo, mga galunggong-gunggong na malansa. Buti nga andyan yung Russia at China sa cure ng corona na sana ay i-accept na agad natin
yung tulong nila para sa bagyong Ompong lang noon sa Northern Luzon, noon si President Duterte agad. Okay. Thank you, Agustin. Peter Well Miklat. Hinayo pa kayo, Dilawan, oligarchy, congressman, senators, economic sabotage, foreign ownership, share of stocks, ginawa nyo, legislative sa public service utilities, Filipino for sale. Ang bayaran, magdusa ngayon panahon. Ayan. Ay, nako. Talaga nga naman, Kanino galing ito? Actually, ang mabuti po sa atin, tayo na mag-research, tayo na magbasa. Sino yung mga senador dati na sumuporta dito sa mga EPIRA under Ramos administration and under GMA po? Sino ang nagsulat? Sino nagtulak? Sino yung mga Nagpahintulot. Congressman and senators who pushed it? Now, ngayon, kasi wala naman nagsasabing ibalik, renationalization. Wala. Kahit na si Senator Bato o Senator Bongo, wala. You expect them because nga they are close to Duterte to say that na we should renationalize and take out EPIRA. Pero wala po. Parang wala rin. So, ngayon, wala sa ating mga kongresista tsaka senador ang nagsasabing we have to go back to we have to recognize that the experiment of the regulation, privatization has failed. We should now go back to what worked. Wala sa kanila. In fact, tinutulak nila yun, magbenta pa tayo. Di ba? Yan ang nangyayari. So, Christy Ubial, Asmod. Hello po, sabi ni Christy. Sabi ni JD Ibus. Sir, Toti, asan ka na? Kailan ka babalik sa channel nyo? Ay, baka nagpapagupit na si Toti, Hello, Toti, ha? Toti kasi niya po nakausap ko kagabi. At sabi niya medyo nagpapahinga siya, busy siya dito sa mga ibang mga seminars. At nag-aano din siya, nag-iingat din siya, hindi siya masyadong umiikot dahil sa coronavirus daw, nag-self-quarantine. No? Tama naman po. JT Ibus, hello po mga sir. Ryan Sally, good evening. Katipunan Demokratikong Pilipino, watching from California, United States of America. God bless. Thank you, Ryan. Nancy Francisco, mortgage holiday in UK at Italy suspended. So, okay. Ito po, para maintindihan po, mortgage holiday. Ito po din ang isa sa napaka-importanting pwedeng pag-isipan ng ating pamahalaan. Magbigay tayo ng mortgage holiday pag state of emergency. Gusto sabihin, wala pong mafo-foreclose na bahay o wala pong masisipa sa kanilang tahanan dahil sa ganitong krisis, hindi sila nakakabayad ng kanilang utang sa kanilang pabahay. No? Mortgage holiday po yan sa UK. Yan po ang nangyari noong panahon ni Franklin Delano Roosevelt sa Amerika. Nung meron po din crisis ang Amerika noon. Nagbigay din po ng mortgage holiday. Nag-utos ang presidente dahil parang emergency din doon. Nag-utos yan sa mga bangko na wala silang papaalisin na sa mga bahay nila dahil hindi nakakabayad ng utang. No? Ganyan din po dapat dito sa atin. Alam niyo po, may dagdag ko lang siguro, dahil lahat ng pamilya ngayon nakasubaybay sa mga Netflix, sa social media, baka pati ang mga social media na yan, itong mabayarin dyan, sa panahon na ito ay parang hindi na rin nang isipin. Bagamat hindi naman ganun kamahal. Kahit nga yung text dapat ngayon, baka libre na dapat Pati tawag sa panahon po ng krisis. Pero sino ba may-ari niyan? Si Ayala. Ayan, yung dalawa po. Tsaka si Pangilinan. Yung dalawa po na pinagmumura ng presidente, pero ngayon pinakikiusapan niya. Ano po, ayan. Ayan po, yung Smart at Globe. Mayla Chica, thank you dear friends and relatives for watching. Keep safe and God bless. Thank you. Thank you. Kala ko host siya no? Johnny Ives Paz, Usi, mahina po si President Duterte.
hindi matapang, walang diskarte at walang plano. Ang gulo-gulo. Nagpapasalamat pa yata po sa mga oligarchs. Thank you, Johnny. Ano po? Ver Archibido, kailangan noon pa man na nasa kontrol ng gobyerno ang mga public utilities. Lalong higit pa na nasa sakuna ngayon ang bansang Pilipinas. Sana hindi pa huli ang lahat at gawin ni Duterte ang nararapat. Sabi ni Ver, naalala ko po tuloy, Professor Butch, yung sana sa SONA. No? Kung nung SONA ay na-actionan na, pumutok ngayon to, okay lang. Okay. Di ba? Kaya sana, nasa SONA. Ano, balikan nga natin yun. Yun sana, acronym ng Save the Nation. Ayun, no. Save the Nation, no? Sana. Ayan. Lilian Caballero, good evening po sa inyo. Good evening, Ma'am Lilian. Bong Soriano. Yung, ayan, si Betchay. Okay. Betchay, napakinggan ko po presko ni PRRD kahapon. Siya pa nakikiusap sa mga oligarko na noon minumura niya at sinasabi niya na patayin o kaya ipakulong niya. Pero kahapon, super lambot niya. Sabi ni Betchay. Yan nga medyo nakakakilabot yung pagkalambot niya no? Okay. Mr. President, napupuna ka ha? Okay. Ayan. Okay. Bong Soriano, yung ang sakit dyan, Sir Butch. Ano kaya yun? Yun nga ang masakit dyan sa ewan ko. Okay. Siguro yung sa kay Presidente Duterte, okay. napakalambot sa mga oligarko. No? Verena, ikaw, Itas. Verena, Gasmin, kung meron kayong may tutulong, tumulong na, hindi puro kayo dakdak. Tama na yung pagtutuligsahan at pagpapatiko. Ay, thank you po. Thank you. Thank you po. Win the corpus. Tama kayo, Sir President. Too much talking, ba't walang nagagawa? Parang ang Pangulo ng hinana. Parang nawawala yung powers niya, no? Di ba? Hihina siya. Evelyn Cachuela. Soterania, totoo po mga oligarko yan at kung tutulong ang mga yan, maniningil din ang mga yan sa taong bayan. Correct. Saang kaso ng mga oligarko na yan? Tama po. Johnny Vespas, Usi, mukhang na double cross tayo ni Duterte. Maamong tupa siya sa mga oligarchs. Bakit ganon? Useless siya po. Sasabog po yan. Kung hindi dahil corona, malaking kaguluhan po. Yung mga oligarchs sa bunker na nila. Sana po hindi totoo yung sinasabi ninyo dahil ayokong sabihin na double cross po tayo. Ang nakikita ko lang po medyo nahihirapan si Duterte gawin ang kanyang gusto dahil pinapaligiran siya ng mga trader sa bayan. No? Yung kanyang mga kabinete na malapit siya dito sa kabinete niya. Kung ano-anong sinasabi sa kanya hindi niya magawa yung gusto niyang gawin. Yeah. Ang ibig sabihin lang niyan, tayo po, nasa atin po ang pag-abante. Huwag na natin pong hintayin ang ating Pangulo gawin yung kinakailangan. Kung talagang gusto natin isalba ang ating bayan, no? Yung ating gusto, siyang itulak natin. Ang importante lang dito, magsama-sama tayo. Kanya meron po tayong organisasyon, ang tawag natin, Kamao, no? Katipunan Movement Against Oligarchs. Sana lumaki itong Kamao, no? Na meron tayong poder na pangunahan natin ang ating Pangulo. Dahil ang Pangulo natin parang nakatali nakatali dito sa mga kaibigan niya nasa kabinete. Litsa Bacaricas Tubadesa. Yes, mga sir. Oligango. Oligago. Dapat ipakulong ng mga yan. Sabi niya. Dagdag pa niya, sabi ni Litz,
Hindi po dapat makikiusap ang president sa mga oligarko. Ay, thank you, Litz. Ano po? Betchay. Tapos, lagi niya sinasabi tuwing press con, maraming pera ang gobyerno, pero bakit nakikiusap siya sa mga oligarko? Good point, Bet. Luchi Melchor. Question po. During state of calamity, would it be possible to pressure the Supreme Court to announce the real result of BP recount? Di po. Ito sa calamity. Ano Hashtag to? no to Lenny. Ibang ano yan eh. Baka ibang panahon po yan. Opo. Ayan. Johnny Vespas, Usi, parang kinain ng virus po ang common sense ng presidente. Kaya nga oligarko virus. No, lahat po tinatamaan yan. Okay? Luis S. Alvarez Jr. Kayong tatlo, panay advice, meron ba kayong social distancing? Ayan yun po. Tama po. No? Okay. Maghahawaan po kami ng kalusugan, hindi ng kasakitan. Okay. Ras Mendoza, magandang gabi po sa inyong tatlo. Sir Butch, Sir RJ, Sir Itos, at kay Sir Toti. Ayan. Na rin, ramdam ko po ang inyong malasakit sa buong bayan. Nakakaiyak at nakakalungkot kasi mukhang nililito si Pangulong Duterte sa mga nakapaligid sa kanya ng mga galamay at ng mga oligarko. Ito yung mga econoquack sa Malacanang. Pag sana kayo na ang nasa tabi ng presidente, palagay ko ang ganda ng programa ng gobyerno sa ganitong malawakang problema o kalamidad, gaya ng COVID-19 ngayon. Ano yung sinasabi? We agree. We agree, Mr. President. Nandito lang po kami. Present! Anytime po, tawagan niyo po kami. We will be ready to serve. Salamat. Michelle Surita. Hi po mga sirs. Sana naman po marinig kayo ng ating Pangulo kasi mga pro-rich ang nasa paligid niya. Kaya po hindi niya yan sasabihin kay President. Ayan. Reggie Manuloy on Abinido, sa mga advisor nagkakatalo kasi hinaharang nila. Evelyn Cachuela Soteriana. Totoo po yung mga bobong advisor ng Pangulo. Sila ang sisira kay Digong. Naku, meron talaga isa diyan. Wala ako katiwala na advisor niya. Sino kaya itong alam ni Evelyn? Pwede sabihin mo na. No? Litz Bacaricas, Tubadesa. Correct. Mga advisor ng Pangulo ang pumipigil ng gustong gawin ng Pangulo. Mula pa rin kay Litz. Correct mga sir, hindi dapat makikiusap ang president. Ayan, sabi muli ni Johnny, disaster in the making. Disaster already na. Sana meron pa naman po, no? Meron pa naman po. Huwag tayo mawalan ng pag-asa. Pilo Payo, tanong lang, di kaya nagpa-practice si President ng federal form of government kaya puro mayor na lang and with no support of national government? COVID-19 mo ngayon. Di mo kailangan ng practice yan. Ano po? One time, big time po ito. Sid, hi, Bahaghari. Mabuhay kayo, Butch. Mabuhay ang Talakayang Bayan. Thank you po, Sid, hi. Joy Landola, maganda talaga ang ginawa ng ating Pangulo. Dati niisip rin niya ang kapakanan ng mamamayang Pilipino para sa ikabubuti ng lahat. Thank you, Joel. Ayan. Siguro, okay. Ba tayo dadagdag, Itos? No? Hindi, siguro last lang bago tayo... For tonight. No? Medyo, 1 hour plus na. I just want to say again, reiterate po natin, Mr. President, the people are behind you. You have the support of the Filipinos. Do the right thing. You will be surprised as to how much support you will get on top of what you have now from people. Do not listen to those advising you to be aware of your image or your legacy. Your legacy is to the country. You're put in that position precisely because of your unique abilities. Please go back to that and listen to the people.
We're here to support you. We want you to do the right thing. Yun lang po. Ako naman po, Mr. President, ito pong minumungkahin natin na mag-declare ka ng state of emergency and take over the public utilities, specifically water and energy, na are the very things that are needed for you to lead the country in fighting this epidemic, no? By giving out orders and relegating certain authorities to the mayors or to the barangay captains, no? Although they have to help out in some of it, they cannot be held responsible for this effectivity and efficiency of implementing this program. The first efficient method of taking over and helping the people is to take over the electricity and water and grant a tigil bayad, or at least more than 50% discount on what the fees that are being collected by the oligarchs. Pag nabawasan po ito, ang laki pong tulong sa mamamayang Pilipino. Huwag po kayong matakot dahil nasa likod niyo po kami, susuporta kami 100%. Mahal na Pangulong Duterte, yung kanina pong musika na pinatugtog namin sa intro ay ganun din ang aming patutugtugin po. Inialay po namin sa inyo yan para magkaroon kayo ng higit na tapang sa pagdidesisyon. At syempre, ang awit na ito ay muli inialay natin sa mga frontliner, sa mga doktor, sa mga nurses, yung mga nandyan sa mga ospital, ang mga sundalo po, ang mga Philippine National Police, at lahat po ng mga Pilipino na nagkakapit-basic ngayong panahon na ito ng problema natin sa coronavirus o itong COVID-19. Malalagpasan po natin ito kung ang ating presidente ay mabilis na magdedeklara ng National State of Emergency para ang tubig, ang kuryente ay mailagay na sa kontrol ng gobyerno at ito ay makapagbigay ng yung panic ba relief, no, yung maramdaman po para hindi nila alam kung anong gagawin. Kaya ang ating panawagan bilang presidente po ng United Filipino Consumers and Commuters at Water for All Refund Movement, text, baka pwedeng libre muna yan sa panahon ngayong panahon ng COVID-19. Yung itong mga bayarin sa yung mga nanonood ng Netflix, etc. ay halos lahat yata ng Pilipino nakatutok sa mga telebisyon ngayon, sa kanilang mga bahay. Panahon din po para mag-bonding yung mga pamilya. Mano man yung isang buwan, hindi nyo nasingilin, mga oligarko kayo, no? Para naman tulong nyo na rin yan, yung mga ganyang bagay po, hindi na kailangan hilingin pa yan. Dapat yan kinukusa po. So, again, tayo magkapit-bisig, magbayanihan ngayong panahon ng COVID-19. Meron pong pag-asa. Mabuhay! Mabuhay! Ang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay!